Magandang araw ulit sa inyong lahat. Ngayong araw ay ating pag-aaralan ang Module 4 on Psychological First Aid, Sources of Strength. Bakit ba natin kailangang pag-aaralan itong module na ito? So the aim of this module is to encourage you to revisit your strengths in order to support your self-efficacy, to deal with your situation, in order to encourage you to have a hopeful outlook. The module serves to reinforce the sources of support and internal and external resources. By the end of this module, you should be able to identify personal, social, and emotional sources of strength during and in the aftermath of any disaster or stressful situation. And number 2, identify your internal and external sources of strength. Before we start, you're going to do this activity na may pamagat na ang saranggola at ako. Ito ang mga kailangan natin sa activity: markers or crayons and pen. Kumusta kayong lahat? Kung noong isang araw we talked about validating and normalizing our feelings, and last time we talked about how to calm down and manage our feelings. And yesterday we talked about our needs and how to address them. After all these modules, kumusta kayo? Okay pa ba kayo? You just have one last module to do before you reach the end of these PFA sessions. Today we are going to focus on your sources of strength. This is our way of reminding that you have resources within yourself or with others that have allowed you to begin to face the new normal, your process of recovery. Sa next page ng ating module, makikita nyo ang drawing ng isang saranggola. Or we call it also gurion or bulador. Among the Cebuanos, they call it banog-banog. How about sa atin sa Pangasinan? Anong tawag natin dito? Yes, anyone? Yung mas maliit, ang tawag dyan ay sapi-sapi, di ba? Kapag mas malaki, baga-baga. Sa palagay ninyo, bakit nga ba matayog ang lipad ng saranggola? Yes? Tama kayo, kailangan nito ng hangin para ito ay makalipad ng mas matayog. Ngayon naman, bakit kaya matibay ang saranggola kahit na malakas ang hangin at hindi ito nababali o nabubutas ang papel? Ano ba ang kailangan ng isang saranggola para ito ay maging matibay? Okay? Kailangan nito ng isang strong brace. Strong brace. It needs good material. It needs a line or a long string. And syempre yung papel, it must be properly glued. And it needs a strong brace. Yan ang kailangan upang ang saranggola ay matayog ang lipad at hindi basta-bastang mababali. Isipin ninyo, just like a kite, you too have what it takes to fly. Kayang-kaya niyong lumipad ng matayog. Ngayon, makikita nyo dito sa ating saranggola. Ayan. Sa inyong saranggola, isulat ninyo dito sa drawing ng saranggola ang kakayahan ninyo or sources of your strength. Yung pinanghuhugutan nyo ng lakas, isulat ninyo dito sa loob ng mga diamonds ng saranggolang magkabilang diamonds ng saranggola. Ngayon naman, sa gilid ng saranggola, isulat naman ninyo kung sino yung mga tao na tumutulong sa inyo upang kayo ay makalipad ng mas matayog.
Okay, pwede mong i-pause ang video na ito upang magawa ang activity ang saranggola at ako. What makes you strong despite what you have gone through during the past few months of the pandemic? Example dyan would be ang pagiging matatag, buo ang loob, masayahin at may tiwala sa sarili. Yan ang mga example na pwedeng sources of your strength kung bakit hanggang ngayon ay matatag pa rin kayo. Can you also identify what or who acts like the wind for you? Sino bang nagbigay ng suporta sa inyo? Sino ang tumulong sa inyo upang kayo ay makalipad ng mas matayog? Take time to color your drawing. Below it, write a brief explanation about your sources of strength and the people and things who act like the wind to help you fly or soar. Yan. Sa loob ng saranggola, ayan, sa magkabilang diamond ng saranggola, isulat nyo ang inyong sources of strength. Bakit kayo matatag until now? And sa gilid ng saranggola, isulat kung ano o kung sinong mga tao ang tumulong sa inyo upang kayo ay makalipad ng mas matayog. Again, pwede mong i-pause ang video na ito upang magawa ang activity. Dito sa linyang ito, isulat mo yung brief explanation about your sources of strength and the people and things who act like the wind to help you fly or soar. For our analysis, what have you realized about yourself after drawing the kite? Or in this case, since naka-drawing naman na yung kite, what have you realized about yourself after mong isulat yung sources of strength mo at isulat ang mga bagay o mga taong tumulong sa iyo upang ikaw ay makalipad ng mas matayog? And next question, how are you similar to the kite? What are your strengths as a person? Muli, pwede mong i-pause ang video na ito upang masagutan ang mga katanungan. For our application, the next time you feel weak, imagine your saranggola in order to remind yourself that you have a number of sources of strength. Kapag ikaw ay nanghihina, alalahanin mo lang ang saranggolang ginawa mo, sinulat mo yung rason, sources of strength mo. And finally, you can write down a poem with 1 stanza and 4 lines or isang saknong na may 4 na linya o taludtod ng tula about your sources of strength. Example dito, ang saranggola ko at ako. Ang saranggola ko at ako, parehong-pareho. Ako ay matatag, siya rin ay matatag. Ako ay di babagsak, siya din ay di babagsak. Tangayin man ng hangin, hinding-hindi matitinag. Okay, pwede mong i-pause ang video na ito upang magawa ang 1 stanza and 4 lines na tula. And finally, facing the mirror, read and recite out loud the poem you have written about your sources of strength. Basahin at i-recite ang iyong ginawang tula sa harap ng salamin about your sources of strength
Congratulations! Tapos na tayo sa inyong module. And of course, bilang reminder, paano nga ba tayo maging safe from COVID-19? Una dyan, wear a face mask or face shield before going out. Pangalawa, use alcohol every time you touch a surface. Number 3, wash your hands frequently. 4, cover yourself with tissue when coughing or sneezing. Next, clean the house with a disinfectant. Practice social distancing. Yan ang mga reminders natin upang makaiwas tayo sa virus. Once again, congratulations! Natapos nyo na ang modules 1 to 4 ng Psychological First Aid. Okay, maraming salamat sa inyong participation. I am Nestor Silal Jr. Happy to serve.